Welcome to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe, hit like, and click the bell button para ma-notify kita sa next video ko. So ngayon guys, ang content natin ngayon is kung paano nga ba gumawa or maglagay ng tama ng photo banner sa ating YouTube channel para magmukha naman itong kahayaya guys, kagaya nito. Yan. Kasi kung wala itong photo banner, hindi magatingnan yung ating YouTube channel. Mas nakakaakit kasi kung may photo banner ito. So ngayon guys, kung gusto nyo malaman ang video na to, kung gusto nyo malaman yung step by step, download nyo muna ang tatlong ito. Una is yung YouTube template. Ito siya guys, yan. Para mas madali, ililink ko na lang siya sa may description below. Ngayon guys, pwede nyo siyang i-download na lang doon. Second is photo resizer. Yan siya guys, ayan. Download nyo lang siya guys sa Play Store. Next is yung PixArt. Dapat meron kayo nito. Itong tatlong na to, pag meron na kayo, is madali nyo na lang ako masundan step by step sa ating screen. So, guys, kung gusto nyo malaman to at matutunan, tara, sundan nyo ako sa aking screen. So, guys, nandito na tayo sa screen ko. Click nyo lang yung PixArt kung meron na kayong na-download. Yan. Hintayin nyo lang. Then, click nyo yung plus sign. Yan. Tapos yung din-download nyo na template sa YouTube. Click nyo lang yun. And then, click nyo yung add photo. Yan. Maghanap kayo ng gusto nyong background. Kung gusto nyo rin may na-download kayo, mas maganda rin. So, yan na yung napili ko. Yan. Pantayin nyo lang siya guys dyan sa box na maliit na yan. Yan. Dapat pantay siya guys, no? Yan. Dapat pantay siya. Ayusin nyo lang para mapantay. So, ayan. Pantay na siya. Check nyo lang. And then, next step is text. Yan. Click nyo yung text. Nasa sa inyo niya kung ano yung gusto nyo, kung add photo. Pero sa akin, text muna. Yung pangalan ko na lang. Yan. So, para sa akin, yan yung napili kong kulay. It's up to you guys kung ano yung gusto nyo ding kulay. Sa akin, ganyan. Yan. Tapos, add photo ulit. Yan yung napili ko. Click natin yung gunting. Click yung person. Linisin nyo lang guys yung background niya. Tanggalin natin yung background. Yan, linisin lang natin. Ganyan. Para naman mas maganda tingnan. Ganyan. Itanggalin natin to para mas maganda tingnan. Pero guys, nasa sa inyo yung bahala kung ano yung ilalagay nyo rin. Para sa akin, ito lang pictures yung napili ko. Ganyan. So, okay na yan. Save lang natin guys. Click lang natin yung save. Tapos yan, nasa sa inyo kung saan nyo siya gustong ilagay. Sa akin, dito lang sa gilid. So, ayan. Pwede na yan. Tapos, dagdagan natin ng gusto ko yung crown. Crown queen.
Kayo na guys yung bahala kung anong gusto nyong i-design. Ito sa akin example lang naman para makita nyo kung paano siya gawin. So, aayusin lang natin yan guys. Yan, bandang gitna natin. Yan. Para nasa gitna talaga siya. Yan. So, ngayon, ang next natin gagawin, click nyo rin yung yung text. Ganyan. Lalagyan nyo yung title nyo kung ano yung vlog na ginagawa nyo. Travel ba or ano. Sa akin, ito yung lalagay ko, DIY. Next is foods. Then, travel. Example lang to guys. Para may ano din kayo kung ano yung gusto nyong ilagay. Check. Then, kayo rin yung bahala kung anong fonts na gusto nyo or kulay. Pipili lang kayo. Marami namang mapagpipilian. So, sa akin, yan lang yung nilalagay ko. Example, yan ang kulay yan yung nilalagay ko. Palitan natin ang fonts. Pili-pili tayo guys. Marami naman mapagpipilian. So, ayan yung napili ko. Yan, pwede na yan. Lagay natin sa taas. Yan. So, okay na yan siya guys. Then, save nyo lang. Click na lang natin yung check. Pag okay na. Yan. Check. So, ayan guys. Save nyo lang. Click lang yung save. Yan. Yan, nakasave na. Ngayon, next na step natin is sa photo resizer. Yan. Punta tayo dyan sa photo resizer. Ngayon, select photos. Click nyo lang yan guys. Okay. Then, yung in-edit natin sa PixArt. Click lang natin. So, ayan. Ngayon, click nyo lang yung resize. Tapos, hanapin natin yung hinihingi ni YouTube. Yan. I-highlights ko na lang siya. Ayan siya guys. Yan yung hinihingi ni YouTube size. Click nyo lang yan. Then, yan. Done. Matic na yun siya guys. Nandun na siya agad sa gallery nyo. So, next step naman tayo. Punta tayo sa Chrome. Click natin yung youtube.com. Yan. Tapos, i-desktop lang natin. Ayan. Antayin lang natin siya guys. Yan. Wait lang natin. Then, click lang natin yung channel natin. Yan, your channel. Click nyo lang yan guys. So, nandyan na tayo. Click nyo lang yung customize guys. Click nyo lang yan. Yan, customize. So, may lumabas na get the app. Yan, dahil wala pa ako, download lang natin guys. Yan. Da-download lang natin. Antayin lang natin. So, ayan. Nagda-download na siya. Yan, tapos na. So, next, click natin ulit. Antayin lang natin. So,
So, nandito na tayo guys. Yan, click lang natin yung branding. Guys. Yan. Dahil meron na siyang nakalagay, click lang natin yung change. Yan. Ito yung in-edit natin kayo na sa resizer, yung nasa unahan. Click lang natin siya guys. Yan. Click lang natin. Then, done. So guys, yan kung makikita nyo, yan, sukat na sukat siya sa hinihingi ni YouTube, diba? Yan. Bongga, diba? Ngayon, click lang natin yung done. Ayan. O, ayan na siya guys, napalitan na siya, o diba? So, ang next step natin is click lang natin yung publish. Yan siya guys. Ipapublish lang natin. Yan. Click lang natin. Antayin lang natin na ma-publish ito. So, naglo-loading siya guys. Ayan. So, ayan na siya guys. Na-publish na siya. Then, click lang natin yung channel natin. Ayan. So, ayan na siya guys. O, diba? Bongga. Perfect. O, napalitan na yung photo banner natin sa channel natin. Yan. So, ayan guys. Napanood nyo na yung video ko na kung paano nga ba gawin yung photo banner sa ating YouTube channel. Oh my God! Wow! So, kung gustuhan nyo guys, please subscribe, hit like, and click the bell button para manotify kita sa next upload ko. So ngayon guys, see you on my next video. Bye-bye!